Hello everyone, this is Daddy Monching. Today, ituturo ko po sa inyo kung paano po i-remove ang steering wheel sa Euro Truck Simulator 2, mga Lodi. Kasi mostly sa mga nag-i-stream ngayon, may mga gamit po silang mga steering wheel. Para hindi magdoble, nakapatong po yung steering wheel nyo. Tapos may steering wheel naman yung truck na gamit nyo. Syempre may steering wheel yun. Para hindi magpatong, i-hide na lang natin yung steering wheel doon. At kung paano gawin, tuturo ko po sa inyo. Example, ito po, ayan. Diba may steering wheel, yan. Ida-drive ko po siya. Ayan. Pero kung mas preferred nyo na gamit yung steering wheel na nabili nyo, bawa Logitech, pwede nyo gamitin, i-green screen lang ninyo mga dude. Ang una natin gagawin, pupunta po tayo dito sa document, and then punta po kayo dito sa Euro Truck Simulator 2 folder pala rather, and then punta po kayo dito sa Steam profile. Hanapin nyo po yung Steam profile mga dude. And then dyan po, ako po kasi ito yung pinakauna, yan yung gamit kong profile sa ETS2, yung una. Tatlo kasi yung account ko doon. Yan, pagbukas nyo dyan, makikita nyo yung config local CFG mga dude. Yan, i-drag nyo lang yan, punta po doon sa, mag-open po kayo ng notepad. Ayan, tapos i-drag nyo. Ayan. Once na-drag nyo, hanapin nyo po yung USET-R steering wheel na may 1. Ang default po niya 1. Ayan, yan po yun. And then, ang gagawin nyo dyan, papalitan nyo yung 1 ng 0. Ayan. Papalitan nyo yan, type nyo lang 0, and then i-save nyo lang mga dude. Once na na-save nyo, automatic na po yan, nakasave na po yan dyan sa folder po ng Steam profile. Then close lang natin, close, and then open natin yung Euro Truck Simulator 2. Wait lang natin. Po. Open natin. Click lang natin yan. Ayan. Tapos drive. Maglo-loading po ulit yan. Ayan, so mapapansin niyo mga dude, wala na po yung steering wheel mga Lodi. Ayan, tatry kong i-drive. Ayan, kita nyo, ayan, nag-open na yung engine nya. I-drive ko siya mga Lodi. Ayan, wala kayo nakikitang steering wheel. Ayan, i-drive na ako. Ayan. So ganun lang po kadali mga Lodi. Tapos pwede nyo nang gamitin yung steering wheel nyo na i-green screen nyo lang para makikita dyan sa mismong dashboard mga Lodi. May papakita ko sa yung video yung mga ginawa ko. Ito po. Ayan, kung makikita nyo rito, ayan, nagda-drive na po ako mga Lodi. Yan yung steering wheel mga Lodi. So actual po yan, nagda-drive kayo. So hindi na yung steering wheel ng mismong ETS2 mga Lodi. Ayan. Diba? Ganda, diba? Ang sarap mag-stream ng ganyan mga Lodi. Ito yung sample stream ko mga Lodi. Ayan. Nag-drive po ako habang sumasayaw si Spider-Man doon sa dashboard ko mga Lodi. Ayan. Mga Lodi. For more videos mga Lodi, huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe mga Lodi. Ayan po.
So hanggang dyan mga Lodi. Thanks for watching. Have a great day mga Lodi. Thank you.